check it tight, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, so you even real, but don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun, so let's get drunk tonight. 'Cause what can we feel? We were, because I wanna fall in love. Mga loves, it's me Clany and welcome back to my channel. So ayan mga loves, bakit nga ba wala akong mga upload ngayong isang buwan na, 2 buwan na siguro. Ito ang kadahilanan. Tuwing papasok ako, lalakad ako na mga loves hanggang dun. Kung makikita nyo sa puting yun, puting building, yan ang nilalakad ko. 10 to 15 minutes, lalakarin ko yan. Kung mabilis, 10 minutes. Ayan, so sobrang pagod mga loves. Yan ang buhay ng isang OFW. Pwede ka naman mag-taxi, kaso lang sa araw-araw na magta-taxi ka, doon na lang mapupunta yung sahod mo, di ba? So pagdating talaga ng bahay, pagoders na. Ayan, so ayan ang nilalakad ko everyday. Tapos pag pauwi, pakita ko naman sa inyo mamaya kung gaano rin kahaba, within 20 minutes o 30 minutes kung mabagal ka maglakad ang nilalakad ko bago makarating ng bus stop. So kaya pagdating ng bahay talaga wala na, super pagod na, sobrang init. Yan ang update natin sa ating buhay. Yan. Tongue-tied midnight. You can say all that you want, but you and I were meant for this. You know sometimes we hide behind. Mga loves, it's me again. It's afternoon na. Uwian na. Tapos na yung 8 hours na duty ko and still I'm walking. Ayan. Lalakad pa rin ako pauwi. And ito pa rin yung aking sombrero. Tapos may ganito. Umaga, tsaka papasok at tsaka uwian, naglalakad ako. Yung nilalakaran ko naman pag pauwi. Yan yung mga building. Pero napakainit pa rin. Pakainit pa rin talaga, sikat pa rin ang araw. For 5 o'clock na. Ayan, 5 o'clock na. Yan pa rin yung init. Kaya nakasaklob pa rin ako. Kaya magtataka kayo. O sinasabi ng iba na nasa abroad ka pero ang itim-itim, maitim pa, hindi na namuti. So dito nyo makikita kung bakit. Naglalakad lang kami mga loves. Kung gusto mong makasave ng pera. At the back of your mind, don't get me wrong, but I'm done with these games. Nawala na yung building sa landas mo, ganyan na kainit. Ayun yung araw, ganyan na kainit yung buong way ng lalakaran mo. So dito sa Middle East, kung ayaw mong mainitan, huwag ka dito mag-a-apply, huwag ka dito magtatrabaho kung hindi ka sanay sa init, kung hindi ka sanay sa paglalakad, kung goal mo na mag-abroad ka and gusto mong pumuti, huwag dito sa Middle East mga love. Kasi yung iba nag-abroad daw, pagdating ng Pilipinas maputi na. Well, siguro yung mga hindi yun lumalabas o hindi yun naglalakad na tulad namin. So much hot. 50 degree ba?
yung init. Pupuntahan ko. Ayan pa yung lalakaran ko. So kabilang yun. Tatawid pa ako ng tulay na mahaba. Pakita ko sa inyo mamaya. Ganyan ang aming sitwasyon o ganyan ang aming ginagawa araw-araw. Lakad ka. Lakad. Well, maganda sa katawan, yes. Nababawasan ng kolesterol mo. Nababawasan ng fats mo. Pero pagod, no? Pagod din talaga. Ayan. So, ayan yung mga dadaanan ko. Disyerto, diba? Dadaanan ko bago makatawid ng kalsada o ng papunta sa bus station o bus stop. So, maya na ulit. Mga buhangin dito at bato na dinadaanan namin. Kaya dito, kung pasosyal ka sa sapatos, 1 linggo lang. Good luck. Kasi ito yung mga dinadaanan namin, oh. Ayan. Yan dinadaanan namin. Buhangin. May mga graba. Ayan. So kapag naka-Nike ka dyan, Armor, good luck sa sapatos mo. So medyo na dito. Medyo harang na harang na ang araw. So malapit na ang tulay. Ayan. Dito yung tinatawag nilang football ring. Ayan, diyan mga naglalaro yung mga nakatira dito. Mga dayuhan na ang pambansang laro nila ay football. So ayan ang football ring nila. Mamaya marami ng tao dyan. Marami naglalaro na dyan. So kung nakikita nyo, ayun may tulay. Yan ang aakyatin ko, mga loves. Diba? Minsan parang mas nakakapagod pa yung pag-akyat ng tulay. Dito, may mga kanto o may mga lugar na may mga water, ayan, water dispenser. Pwede kang uminom dyan. Dati pa nga may mga baso yan eh. Pero ngayong pandemic parang tinanggal na lang yung baso. Baka kamay-kamay na lang. So, ayan yung aking aakyatin na hagdan. Alam niyo mga loves, in 10 years or 11 years na nagstay ako dito sa Kuwait. Actually, this is my first year o first time na naglalakad, na nagra-ride ng public bus, kasi nasanay ako na may transport ang company. Yung trabaho ko nung una, pipick upin ka sa bahay, tapos i-drop ka sa bahay, pipick upin ka sa trabaho, i-drop ka sa bahay. Yun yung mga ibang company, o lalo na pag galing ka sa Pilipinas. Ito na mga loves, aakyat na tayo sa hagdan. Ayan ang hagdan. Ang hagdan dito, kakaiba, no? Simula sa simula, flat talaga siya. Flat. Ayan, flat. Yan ang lalakarin mo. Hindi kagaya sa Pilipinas, di ba? May stairs, may steps. Dito, walang steps. Meron iba, may steps. Kagaya dun sa Lulu, una kong vlog, kung napanood nyo yung vlog ko, may step siya. Pero ang lalawak, ang lalaki ng pagitan ng steps. Pero dito, pwede ka nga dito mag-ride ng bike o kaya ng motor. Pwede kang tumawid dito na nakamotor.
Malapit din pala kami sa dagat. Ayan. Ayan yung dagat, oh. Tapos, ayan. Kaya talagang mangingitim ka kapag ganito ang iyong trabaho. So, ayan na. Ayan yung abangan ng bus. Ayan. Doon ako galing. Ayan. Baba na ako. Super hot na. Ang init ng itim na talaga. So, daan muna ako dito sa bilihan ng kung ano-ano. Ayan. Mga loves, nasa bahay na ako. At ayun na yung journey ko for everyday sa trabaho, pag-alis ng bahay. Ayan. Tapos, kung bakit ako hindi nakakapag-upload ng mga vlogs kasi there's no time to edit. Meron ako mga vlogs, mga daily life routine ko, mga chores ko. Ayan. Marami akong share o mga tenga lang dyan. And ayun yung aking mga pusa. This is Orange. Laki-laki niya na ngayon. Papakita sa inyo next time yung pagpunta niya the first day dito. At ayun na yung aking si Sophie na namamayat na ngayon. Kasi nga nag-hit siya lagi. So ito yung aking life. So, ayun nga, para sa mga bago ko dyang magiging viewers, magiging subscriber. So, this is Milani, the farm mom. Ayan ang aking family, ang aking kasama sa room. Tuwing matutulog ako ay ang aking 2 baby. So, ayan ang aking mga family, 2 anak. Na syempre, pinagagastusan ko ng kung ano-anong pwedeng pabayaan niya. So, anyway, mga loves, yun na. Sana na sagot ko yung tanong nung iba, mga ilan-ilan dyan na nakakaalala sa akin. Keep on going lang. Susubukan ko mag-upload na mag-upload pa rin. At nawawala na ang ating revenue. Hindi na nga tayo nakakasahod ng ilang buwan. Hindi tayo nakakasahod ng ilang buwan sa YouTube. Mawawala pa ang aking YouTube channel dahil negative na yung mga subscriber counts, watch hours count, at saka yung revenue counts ko is all negative, nag-down na lahat. So, magko-close pa yata ang aking YouTube channel. But anyway, mga love, bubuhayin ko muli ang aking channel. Sana is meron tayong mga viewers pa rin dyan sa ating channel. Anyway, mga loves, this is it. Pansit ang aking life for new challenge sa trabaho ko. So anyway, have a good night, have a good day. God bless everyone. Don't forget to subscribe, like, and share na mga loves. If not, okay lang po. Thank you so much. Bye bye. God bless. Just enjoy it. I'm not